Yans, DCB TV. Kasi po din yung channel, kasi ito video niya po dito. Kami Yans, papunta tayo ngayong Pasay. Punta natin yung pinsan ko doon. Dito tayo sa yan sa may along Fairview, papunta tayong Commonwealth. Ang dati namin yan is Avenue tayo. Avenue tapos diretsong EDSA na. Tapos EDSA, dalan siguro tayo ng Makati siguro, tapos Pasay. O sige mga Yans, abangan yung mga biyahe ko mga Yans ngayong araw to mga Yans. Merry Christmas mga Yans. Mga Yans, ang ano natin is 24,935 yung kilometers niya. Ay mga Yans, tingnan natin kung ilang biyahe, yung ilang kilometers ko ng Pasay galing sa Fairview. Ay mga yung MRT, papunta ka naman yan sa San Jose del Monte, Bulacan yan. Dugtong yan naman yan, so paliko yan doon sa Regalado. Papunta naman yan siya, dugtong yan naman yan, North Edsa yan. Ay mga sakawan yung mga Yans. Ayun mga Yans, ito tayo sa Avenue mga Yans. Galing tayo doon sa may kanina sa my Fairview. Mga Yans, dire-diretso nyo lang yung way na yun. Walang liko, liliko lang kayo sa may Avenue sa may Quezon City Circle. Doon kayo liliko mga Yans. Pero mga Yans, yung East Avenue Medical Center dito tayo ngayon. Mga dire-diretso na mga Yans, papunta doon, tapos papunta ng ulo, kanan, tapos dire-diretso na mga Yans, papunta ng Pasay ngayon. At mga Yans, samahan nyo ako. Nakarating na tayo mga Yans, no? Yes, dito ang way ko mga yan sa galing ako yun sa Fairview, diretso lang, tapos dito ng is Avenue sa may circle, tapos diretso lang. Diretso lang siya. Tapos basahin nyo lang yung mga mga signs sa taas ng mga lugar para hindi kayo mawala. Kasi pag dito sa may malapit dito, meron dito tinatawag na from domestic na airport, kaya huwag kayong dumiretso dito mga yan, dito lang kayo sa may Top Avenue na kayo diretso sa Padang Pasay. Yans, ngayon 24963 ay yung remerasyon nyo sa Tinakbo from Fairview to Pasay. 28 kilometers yung sakit from Fairview to Pasay. Ayun Yans, 28 kilometers from Fairview to Pasay.